Uy, grabe yan mga kabarako ha. Oh, yan oh. Ay, naku. Tingnan nyo yan, pagkakapakurbada mga kabarako. Ganyan mga kasalubong nyo oh. Yan, ingat tayo dito mga kabarako ha. Ingat tayo, ingat. So yan ang unang release ng train na dadaanan natin. At merong kapre, may tabakong sindi-sindi sa sinag ng bilog ng buwan. Bibilan na nagkabigili, bilog na laman ng buwan. Kabilog ang kabilugan ng buwan. Pinabas nyo na ang kalokohan. Sige ka baka na sumangin na dyan. Ganun pa rin ang sistema dito sa kahabaan ng Pili Diversion no? Ang dami pa rin mga lubak. Kaya Canon Gaming tayo. So this is Pili Diversion mga kabarako ha. Lahat ng mga buses going to north and south dito dumadaan. Dito to yan. Especially yung mga galing ng NCR. Yan, going to Visayas and Mindanao. Yan, grabe oh. Uy. Ay, naku talaga. Pagka ganun, magkamali ka to, magkalalagyan ka talaga. Pwedeng mabengkong yung mugs mo, telescopic, and worst, ihagis ka pa kung saan. Alokohan yan. Ayun, lalalim yan eh. Ayun yung mga Hilux eh, magaganda suspension system yan, pero umiiwas sila oh. Hintayin oras natin. Pili Diversion Bridge tayo. Let's go, let's go. Don Christy, shoutout brother. Grabe talaga, lumala talaga ng lumala yung mga kalsada dito oh. Andahan lang talaga tayo. Huwag kayo iyan. Yung portion na galing ng south papunta ng NCR, yun ang delikado oh. Sobra. Oh, lalo na yung gitna mga kabarako oh. Oh no. Pero pag yung galing ka ng NCR, medyo maayos. Ayan oh. Oo. Kaya hindi talaga ako nag-re-recommend ng night rides. Hindi ko lang alam, hindi lang siguro ganun kalakas yung loob namin mag night rides. Pero medyo compromise kasi yung safety. Lalo kung hindi mo kabisado yung kalsada. Ayan o, kagaya niyan o, hindi mo makita sa gabi yan. Alright, drive slowly ha. Drive slowly. May mga lusutan yung harang. Kaoting mga harang yan. Hindi mo lang pinagtabi-tabi. Pamplona pa rin ito mga kabarako. Kagaya ni sinabi natin kanina, masyadong malalalim ang huway. Alright mga kabarako, 10:07. So libmana na ito mga kabarako ha. So same as Pamplona. Yan, kabilaan. At may mga butas sa kalsada mga kabarako. Bukod sa inaayos na yung mga kabilaan, marami pang butas. Naman talaga. Naman. Pag naayos na yung sa gilid, yes. Gitna naman ang ayusin. Ano ba yan? Wala katapos ang pag-aayos. So itong tulay na ito sa San Isidro, Libmanan. Ingat tayo rito ha. Kami mga butas oh. Alright, Barangay Sigamot, Libmanan, Kamsur. So dito mga kabarako, doble ingat tayo dito. Daming mga malalim na kurbada oh. Tsaka two-way lang oh. Lalim ng mga kurbada dito oh. Yan, kita nyo oh. Kaya slow down, dangerous curve ahead. Marami mga advance warning sign para sa mga motorista. Bandang Libmanan yan mga kabarako ha. Ang lalim yan oh. Puro likuan pa naman. So doble ingat tayo dito. Ayan mga kabarako, walang harang oh. Ayan walang mga kaharang-harang mga kabarako ha. Ang lalalim oh. Ito mga kurbada pa naman oh. Sarap na sarap ka na. Bigla kang overshoot. Yan, ingat tayo dito mga kabarako. Libmanan ha, Libmanan, Kamsur. 10:24 ng umaga. So dito na naman tayo sa Barangay Bigueto Nuevo. Ulit-ulitin natin to. Update natin as of November. Wala pa rin pagbabago dito mga kabarako. Ayan pa rin oh. Oh no. So pagka medyo galing ka ng Bicol, medyo okay. Dito to yan. Yan, medyo okay. Yung galing ka ng NCR, pauwi ka ng Bicol. Yan. Yan ang medyo very yung nakakaiyak talaga. Yan. Sige. Tali ka dyan. Dahan-dahan kahit yung Honda City sa harap natin. Dahan-dahan talaga siya. Welcome to Sipokot.
Welcome to Sipokot. Hi. Kailan kaya nila ayusin to mga kabarako? Bata pa ako, ganito na to eh. Bahala ka sa buhay mo. South mga kabarako dito sa Sipokot yan. Accident prone area itong paliko na ito. Yan. Kaya doble ingat tayo dyan. Ay isa pa to mga kabarako ha, pagkagaling tayo ng Bicol or South. Dito sa may paliko na to, ayan delikado yung overshoot doon. Kain ng linya. At saka pag maulan naman, madulas dyan sa area na yan. So doble ingat tayo dyan mga kabarako. Manangli Bridge. Ayan, pati yung Manangli Bridge mga kabarako, maraming butas Barangay Tapi. Yan, grabe yung kalsada dito. Barangay Tapi pag akit natin mga kabarako. Ayan mga kabarako ha, yung mga papunta ng Bicol ha. Ay, eto, lalim mga kabarako ha. Lupi Kamsur yan ha, Lupi Kamsur. Ay, Mauka Bridge, Mauka Bridge. Mauka talaga. Suluhin mo yan. Yan, grabe ang mga uka dito mga kabarako. Kaya ingat-ingat tayo dito pagka nandito na kayo sa maraming lubak na ito. Yan. Ginagawa mo. Ibig sabihin, nasa boundary na tayo ng Lupi at saka Ragay. Alright. So dahan-dahan tayo dito mga kabarako. Parang lumang-lumang kalsada pa ito eh. Tagal-tagal na nitong ganito. Ayan mga kabarako. Alright, chill ride na lang tayo dito sa Ragay. Dito maliliit lang, pero manageable naman. Masakit nga lang sa tumbong. Uy! Uy! Grabe. Manageable pa. Manageable pa. Alright, 10:55 na. Nandito na tayo sa Ragay Bridge. So yan, puro butas din tong Ragay Bridge na ito mga kabarako. Ayan yan mga kabarako hindi lang siya basta-basta lubak, hukay na. So palatandaan natin, fuel save gas depot. Paglagpas natin dyan, sure ball ang mga butas dito mga kabarako. Ayan na fuel save gas depot, palatandaan natin. Yan. Ginagawa mo. Yan mga kabarako, yan sinasabi ko sa inyo. Hindi na yan lubak, hukay. Bahala ka sa buhay mo. Slow down. Oy, grabe yan mga kabarako lubak ba yan? Hukay yan eh. Huwag kayo iiyak. Ay, sana all. Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay. Alright, kanan mga kabarako, Ragay. Oh no! Ay, Ragay. Ragay yan Ragay. Ragay naman. May raragyan kayo. Kaya ingat-ingat tayo mga kabarako. Yan Ay, naku. Sige. Daanan mo yung gitna, sige. Daanan mo. Sige, overtake ka. Ragay lang malakas. Bahala ka sa buhay mo. Ang tindi mo. Kalokohan yan. Ayan May nyog Marami pa namang nyog. Sige. Yan. Antibay mo. Alright, dito na tayo sa Barangay Liboro, Ragay Kamsur. Yan pa rin, makahuhay pa rin Updating pa rin tayo. Alright, so 11:12. Mag-iingat tayo dito sa road work na ito dito mga kabarako. Dito sa Ragay, one way. So after nyan at bago nyan, may dadaanan muna kayong mga hukay. Hindi na butas tawag ko dyan mga kabarako Hukay na. Bahala ka sa buhay mo. Malabog Bridge mga kabarako. Accident prone area. Yan, slow down tayo. Lalim kasi ang lalim ang lalim Overshoot talaga labas mo dito Tagkawayan Tagkawayan mga kabarako Tagkawayan yan Tagkawayan. Pagka nandito tayo sa Tagkawayan mga kabarako, hindi ko alam bakit masyadong takaw aksidente. So nakailang daan na tayo dito, lagi tayo may nadadaan ng aksidente. So ingat tayo dito mga kabarako. Ayan, butas-butas ang kasadang ito.
Ay, mga kabarako, Tagkawayan Quezon to ah. Tagkawayan Quezon. Tagkawayan Quezon. Ayan. Ride safe sa lahat ng mga nag-night ride, no? Yan, pagdating natin sa boundary ng Camp Norte, yan mga kabarako ah. Ingat tayo dito, ayan oh. Ayan oh. Kanan yan oh. Matagal na yan, hindi pa naayos. So yan, after nyan, may tatawaran tayong tulay. Ayan, eto yan. Which is napakapangit din ng pagkakagawa. O napakapangit din ng situation. Ayan oh. Alright, so mag-iingat tayo rito sa parting ito ng Tabogon. Ayan, kung bakit, tingnan nyo na lang mga kabarako. Nakakabutin pa ng mga 5 to 10 years bago maayos yung mga kalsada dito. Tingnan nyo yan. We're back to Calawag Quezon Gaming. Isa to sa mga pinakadelikadong kurbada rito. Ayan, so ride safe tayo. Ito pa oh. Ayan, hindi kita yung kasalubong. Tingnan nyo yan, mga pakurbada, mga kabarako. Ganyan mga kasalubong nyo. Okay, Alala ulit natin tong release na ito ng train dito sa may Calawag, Quezon. Alright, ay kawawa ka talaga dyan. Meron tayong mga kabarako dyan na nadali na dyan sa release na yan. Kaya doubly ingat kayo dyan, lalo kung night ride ang paborito nyong gawin. Ayan, update tayo sa Lopez, ganun din oh. Ang daming butas. Ayan, Lopez Quezon ta, Lopez Quezon, Lopez Quezon, Lopez. Dalawang beses na yan! Ay, grabe, kabilaan mga kabarako. Ayan, Lopez ah. Alright, gumaka to mga kabarako ha, gumaka. May tapat ng iglesia ni Cristo Church. Shout out sa mga kamote. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Yan, update ko ulit kayo dito sa mga release ng trend sa bayan ng Gumaka. So ito ngayon, update sa kalsada sa Gumaka mga kabarako. Ayan. Yan, ingat tayo dito mga kabarako ah. Ingat tayo, ingat. So yan ang unang release ng trend na dadaanan natin dito sa bayan ng Gumaka. Pangalawang release ng trend, bayan ng Gumaka. Ginagawa mo. Grabe pa tayong sitwasyon ng kalsada mga kabarako oh. Oh no. Oh. Grabe talaga, grabe oh. Pops Michael Sajid, shoutout. Taga bayan ng Gumaka siya mga kabarako. Alright, 2:49 ng hapon. Andito pa rin tayo sa bayan ng Gumaka. So update pa rin natin dito sa mga release at mga kalsada dito sa mismong bayan nila. So ito yung pangatlo mga kabarako ah. So compared dun sa dalawang nauna, mas okay dito ng kaunti. Alam niyo na kung bakit nag-stop? Syempre, yan, pang-apat na release ng trend dito sa bayan ng Gumaka. Yan, slowly but surely tayo dyan mga kabarako. Alright, 4-7 na mga kabarako. So we are now in Old Zigzag Road. Puro 0-9 pa lang dito mga kabarako. Pero pag nandito ka sa loob ng Old Zigzag, napakadilim na. So, pag nandito tayo, alalay tayo dito, huwag tayo masyadong bubuntot sa 4 wheels na nasa harap natin. Kasi lalo pag may inexperience pa, baka mabitin, maatrasan tayo. Yan, nangyari na sa atin yan. Una ride natin noong August, pangit pa yung kalsada doon. At tumunan na Zigzag Park. Ayan, ito na yun oh. Alright, eto na yon. Hindi tayo nagkamali. Eto na yon. Sa Mabalacat merong kapre, may tabakong sindi-sindi, sa sinag ng bilog ng buwan, bibilan na nagkapikide, bilog. Lukban Quezon na tayo.